Yung gagawin natin ngayon, magluluto tayo ng ating very traditional na ginataang tilapia. But with a twist this time, gagawin natin siyang fish curry. Simpon, luto na, ha. So, sisimulan natin, meron tayong 1 kilo dito na tilapia na hinati ko sa gitna. Yan, cut diagonally. At asinan ko siya. Yan. At after natin i-salt, i-rest lang natin siya ng konti para yung katas ng isda, no, lalabas siya para hindi siya masyadong tatalsik pag dinuto natin. Yan. So, mag-iinit muna ako ng oil natin. Yan. Not too much oil, yan, kasi lulutuin pa natin siya sa gata. At pipituhin natin yung ating isda. At sisimulan ko na rin yung ating sauce, yung ating curry sauce. Yan, so meron akong bawang tsaka luya. Imimins ko lang to aking bawang, luya, sibuyas. Very traditional. Yan. Chop natin finely. Ating luya din, i-mince natin yung ating luya. Ibig sabihin ng mince, tadtarin ng maliliit para lumabas talaga yung aroma ng ating luya. Yan. Next, yung gagawin natin, chop-chop ko din yung ating sibuyas. Mince din natin. Pag sinice mo siya, hindi mo siya hanggang dulo. Mag-iwan ka ng konti para mahawakan mo na siya. So, tingnan mo, very efficient yung use ng time natin. Habang tayo nagpiprito, nag-chop din tayo ng ating mga vegetables. Yan. See, everything's ready. At igigisa ko na rin siya sabay-sabay. And before our oil is very hot, bago siyang maging sobrang init, ilalagay ko na yung aking ricados. At isosote ko siya. So, ginagawa ko siya ng ganito para makuha talaga natin yung aroma ng ating aromatics o yung ating panggisa. In the meantime, yung gagawin ko, handa ko na rin yung iba kong mga sangkap. So, meron akong red bell pepper. Yan, tanggalin natin yung buto. And cut natin into cubes yung ating bell peppers. Yan. So, yung carrots natin, binalatan ko na. Cut ko lang siya into rounds. At ilalagay ko na siya diretso sa ating kawali, no? Sa ating pan to saute. Saute na rin natin siya. Yung potatoes ko, patatas, ilalagay ko na rin. Lalagay ko na rin yung aking bell peppers. So, sautein natin para sigurado tayong malambot ito. Season natin ng konting salt. Ito na yung ating fish. Look at that. Mabilis lang. At babalik na rin natin. Ay, okay. Yan. And lalagyan ko siya ng konting tomato paste. Etong tomato paste ko, mga 1 tablespoon lang ito. Pang dagdag lang ng konting asim ng konti at para gumanda yung kulay. So, lalagyan ko din siya ng konting curry powder. Ito, mga 1.5 tablespoon or 2 tablespoons lalagay natin. Sautein natin. Maganda kasi yung curry powder pag sinosaute kasi mas lalabas yung aroma niya at yung lasa niya. Then, lalagyan ko siya ng gata. Pour over our gata. Ayan. Very nice gata. Then, yung fish natin na luto. Lalagay natin. Tuloy natin yung natitira. Dagdagan ko lang ng konting tubig para maging mas sauce siya. Kasi gusto nating marami tayong ulam, no? Yan, para masulit yung ating ulam. Titimpla natin siya ng konting sugar. Ang sugar kasi tutulong na lumabas yung flavor ng ating coconut. Mas sasarap yung ating gata with a little sugar. That's around 2 teaspoons. Yan, around 2 tablespoons of patis din. Para mas maging malinamnam yung ating curry and black pepper. Konting black pepper. Habol na natin itong natitira nating fried tilapia. Yan. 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 Yan, medyo naluluto na yung ating vegetables.
Ang fish natin, luto na siya actually. So, lalagyan natin ng sili. So, yung key ng sili, kung gusto mong maanghang, i-chop mo. Which gagawin ko? I-slice ko yung aking sining pangsigang. Idadagdag ko para maging maanghang. Pero kung ayaw mo maging maanghang, wag mong i-slice siya. So, we just based our fish. Anong ibig sabihin ng base? Paliguan lang natin siya ng gata. Hindi na natin babaliktarin yung fish sa ating curry sauce. And lastly, para maging mas healthy, meron akong mustasa leaves. Trim off ko lang yung ends. At chop ko na lang siya. Ganyan. Maganda kasi yung lasa ng mustasa, may peppery flavor. No? So mag-a-add siya ng a bit of spiciness to our fish. Yan. Yan. Throw it in. Yan. Saglit na luto. Yan. Para lumambot lang siya and pwede na siyang i-serve. And tapos na yating curry, para lang mabuhay pa yung ating flavors, lalagyan ko lang siya ng kalamansi sa dulo. 2 kalamansi lang. Pipigain ko lang siya over our fish. Kung gusto mo lemon, pwede lemon. But in this case, ang gamit ko lang ay kalamansi. Yan, yung asim niya ay magbibigay ng freshness at mas lalabas pa yung flavors ng ating dish. Yan, that's done. Tapos na tayo. Serve na natin. Are you ready? Yan. Look at that. Sobrang ganda. Sobra kayong matatakam dito. So, sobrang malasa nito. Try it at home, ating fish head curry. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumami ang ating mga kasimple. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.